dati prosesyon dito pasukin 1983. Di diferensya na awan ti Huwebes Santo ti Katoliko. And then may kadupay nga diferensya at ado ti Rebolto itan. They are more colorful, attractive, and beautiful. Ado ti nagidundunar ti Rebolton. So nga, and they take care of their own Rebolto. Yeah. So that's all. Thank you. Prosesyon para sa mahal na araw ng Biyernes at nakikita natin na ang mga imahen ay nakabalik na sa loob ng simbahan. Ngayon naman, makikinggan natin ang saloobin ng mga kabataan para sa paggunita ng mahal na araw. Para sa akin bilang isang kabataan, ang Semana Santa ay isang tradisyong dapat pangalagaan na dapat yung mga susunod na henerasyon ay dapat ay i-practice nila ito, kaya tangkilingin pa rin nila ito, gawin nila yung mga ginagawa natin. Dahil itong Semana Santa ay namumukod tangi na pagpapakita natin ng ating pananalig at pananalig sa Diyos, pananalig sa simbahan at sa simbahang Katoliko at sa lahat ng bagay sa mundo. Paggunita ng Semana Santa ay simbolo ng pagsasakripisyo ni Yesu Cristo sa ating mga kasalanan.
Kayanin natin.